Kapatid lang ako! Mas pinainit Wala siyang kwenta ka ba? at mas pag-uusapan. Nahuli ko ang boyfriend ko at ang ate ko sa kwarto! Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo! Welcome back to the program. This is me, DJ Rocketera, ang tagapagprotekta at tagapagsiwalat ng inyong pinakatatagong sikreto. And welcome to the program Top Secrets, kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. At meron na nga po tayong caller on the line. Hello! Magandang gabi sa'yo. Hi, DJ. Good evening po. Good evening sa'yo. Pwedeng malaman kung anong pwede naming itawag sa'yo? Just call me Summer Summer. Tagasan ka, Summer? from Tayug, Pangasinan. Taga saan? Tayug, Pangasinan. Tayug, Pangasinan. Pag dyan ba ang salitaan Panggalatok, Pangansinense o Ilocano? Ilocano po. Ah. Taimbag nga rabi. Kanyam, DJ Rocky. Oy, napintas kan. Napinpintas ka, Rocky. Oh, salamat. Di ko na alam kung ano yung Ilocano ng salamat eh. Pero kasi yung tatay ko taga Tarlac, so half Ilocano, half Kapampangan. So medyo may naintindihan ako mga words ng Ilocano. Anyway, Summer from Pangasinan. Di na ako magpapaligoy-ligoy pa ha. Summer, ano ang top secret mo? Friends to lovers. Naging kayo ng kaibigan mo? Kaibigan ko na naging kami. Aha. Aha. Actually, we are bisexual. Mhm. I'm a female and she is. Then, bisexual kami na hindi yung tomboy ang gusto din, kundi babae din ang gusto. Mhm. Semi-semi. Mhm. And then, call me Summer and then I will call her Bata na lang. As in, Bata. Bata. Yes. Dahil mas bata siya sa'yo? No, DJ, I'm currently 26 and she is 34. Okay. So, paano kayo But- naging magkaibigan? Sa isang group chat kami ng buong Pangasinan. Aha. So, nasali ako doon. Mhm. And then, siya din nandun. Naging close kayo? Isang bayan lang kami. Halos parang magkapit-bahay na bayan lang. Yung group chat na yon, may eyeball yon? Yes po. May meet up? Yes po. So, doon kayo nagkita? Aha. Nag-chat siya, taga saan ka sa Pangasinan. Tayug, sabi ko lang. Mhm. Saan sa Tayug? And then, Mm-mm. sabi ko, dito lang, kasi ayokong sabihin. Kasi Mm-mm. ako kasi, DJ Rocky, sikreto akong bisexual. So, hindi ko alam pa sa lumalabas. pamilya mo? Yes. Hindi ko sinasabi na ganito ako, ganyan ako. Pwede ako sa lalaki, pwede ako sa babae. Mhm. Pinapakita ko lang, pwede ako sa lalaki. Dahil natatakot ako kung anong tingin nila sa akin, especially sa mga friends ko. Mhm. So, paano kayo nagka-developan nito ni Bata? Maybe through sweet message and then clingy. Ano? In person, naging clingy kami. Ah. And magka-chat kami. Chinachat ako din ng mga medyo carrying siyang tao. Mhm. Ganon. Naging close kami simula nung binisita niya ako sa trabaho ko. Mhm. And then, nung time na nun, doon na nagdire-diretso. Hanggang sa, yun na, dumating yung panahon na medyo na-fall kami sa isa't isa.
Paano niyo sitwasyon naramdaman na yun na na-fall na kayo sa isa't isa? Dahil lagi na kayo nagme-make time sa isa't isa o talagang nagkakaroon na kayo ng intimate conversations? Paano nangyari na napunta kayo sa gano'n? last year, December, sa December na yon halos lagi-lagi kaming lumalabas sa mga kasamahan din namin na bisexual. Lagi kaming aya dito, aya doon, hanggang sa doon kami naramdaman namin yung isa't isa na parang gusto namin. So parehas kayo, mutual yung nararamdaman niyo para sa isa't isa? Yes. Okay. So ngayon sa side niya, legal ka o sa'yo yung may problema ngayon? Sa side niya, may sabit. Sa side ko, may sabit din. So parehas kayo merong mga jowa Yes po. na lalaki? Babae po. Parehas babae mga jowa ninyo. Apo. And then, ang problema po, nasa isang group chat lang kami. Pero yung jowa ni bata, gaano na sila katagal? 4 years? Kayo ni jowa mo, gaano na kayo katagal? Magti 3 years. So anong plano ninyo? Gusto nyo ba ipagpatuloy pa yung relasyon ninyo dun sa mga kanya-kanya nyong jowa? O bitawan na tong mga karelasyon na to at maging kayo talaga ni bata? Unfortunately, wala na po kami. Ni bata? Yes po. Ganito po ang nangyari. Mhm. Pwede ko pong ikwento. Go ahead. Si Patayin mo, wait bata lang, po- sorry ha. Patayin mo sige muna po. yung monitor mo dyan sa akin kasi naririnig namin nagre-reverb siya or parang nagba-bounce back yung audio eh. Okay. Hindi ko na lang pala loudspeaker. Yep. Kung po pwede, tanggalin mo muna kasi eto naman, kung ano yung naririnig mo ngayon, eto rin yung naka-ere ngayon eh. Okay po. Okay na po ba? Yep, okay na. Okay na po. Si bata po, may karelasyon. Magpo 4 years na sila. Nasa isang group chat kami. And then ako, magti 3 years na din kami last year. This year. And then, yan nga, sa meet-up namin ng every December, doon kami nagka-fall in love ni bata. Napag-usapan namin na, paano kung maging tayo? And then, sinagot niya, paano yung jowa natin? Paano si girl? Paano si ganto ko? Ganyan. Sabi ko, edi, tayo pa rin, kayo pa rin, kayo pa din, kami pa din. Pag-usapan namin na parang nagkaroon kami ng open relationship. So pumayag kami na maging kami, kahit na may mga jowa kami. And then, yun nga, tinanong niya ako, paano pag nagka-bookingan tayo? Walang aamin. Sabi ko sa kanya, kahit na malaman ng iba, kahit tanungin tayo ng tanungin, na naging tayo ba o hindi. Walang aamin. So, nag-choose ako pinili ko na sabihin niya na walang aamin. And then yun na nga. Naging kami, madami na rin nangyari. Ito lang, December 30 kami, naging kami. And then so, January, February, March, April, May, hanggang May lang kami. So yung yung buwan na yun, ang dami naming memories, ang dami naming pagtatago, ang dami naming naging problema din. Until na nalaman na Kayo. nalaman na naging kami. So, sino nakaalam na naging kayo? Yung jowa niya, jowa mo, o yung ibang mga kasama niyo sa group chat? Ganito kasi yan, DJ Rocky. Yung pinsan ni bata, nakakasama namin. So, nahalata nila na medyo sweet kami, medyo iba yung galawan namin. Pwede nyo namang sabihin mag-best friends kayo with extra care. Tapos? Actually, DJ Rocky, yun naman yung sinasabi namin na matalik kaming magkaibigan. And then,
Pero sa tingin nila kasi parang iba na din. And then yun, ito yung pinsan niya, hindi na siya nagdalawang isip na magsumbong sa jowa niya. Si jowa ni bata, nasa abroad. So, LDR sila. Ang jowa ko naman, DJ Rocky, nasa Cabanatuan lang din. Nagtatrabaho. Actually, dito din siya sa Pangasinan. So, LDR kami. Then, but every Saturday, uuwi siya sa akin. Or ako yung pupunta doon. And then, ayun na, nagsumbong yung pinsan niya. Linawin ko lang din, DJ Rocky. Hindi naman nila nalaman na naging kami. Parang, hinuhulaan lang nila na naging kami ba o hindi talaga. Kung may relasyon ba kami o wala. So, ayun, nabalik tayo. Nung nagsumbong ang pinsan niya na ganda ganyan. Na parang naobserbahan niya na parang close kayo sa isa't isa. Nagsumbong na siya sa abroad. Yung jowa ni bata. Doon na nagduda yung jowa ni bata. Ang dami ng message sa akin na aamin ba kayo o hindi? So, sabi ko naman, ano nga aminin ko? Ano bang meron? Sabi ko, alam mo, tipong patay mali siya na lang din ako, Teacher Rocky. Siyempre, walang aamin. Yun nga ang usapan, diba? Tsaka paktay ka deha kapag umamin ka. Yes. And then, yun, si jowa niya, gumawa ng group chat, which is ako, bata, and then siya. And at that time, I was in work. Nagulat ako na, gumawa siya ng group chat. Taray ha, confrontational talaga ha. Napaukin na ka ba nun? Diba? Ukin, ganun. Hindi naman, actually. Hindi naman. Mas kinabahan ka. Yes, kinabahan ako. Hala. Okay, Anyan na, sabi ko. So, yun nung time na gumawa siya ng group chat, aamin ba kayong dalawa o hindi? Anong aaminin ko, sabi ko naman. And then, habang nag-chat-chat na yung jowa niya, chinachat ko din sa bata na wag kang aamin. So, ang dami ng detalye na sinabi doon ni jowa ni bata na kung hindi kayo aamin, sabi niya, may isend ako. So, mas malakas ang pruweba niya kasi na-screenshot yung isang picture namin na in-upload ko sa my threads. Threads is social media ng Instagram, parang kapatid ng Instagram. O yung ex nga, 'di ba? Parang yung gano'n. Yes po. O bakit naka-private, naka-public ka ba doon para makita niya? Actually, naka-private po ako kaso nakalimutan ko kasi friend ko pala yung pinsan niya. Ay, hindi nag-iingat. Charot, Edarat. Oh. So, nakita niya yung picture na isa na pinost ko. Pero yung picture na yun nga, nasa Pampanga kami noon, staycation. So, anong ginagawa niyo doon? Magka-holding hands ba kayo? Magka-akbay? Magka-kiss? Magka-yakap? Actually, magkatabi lang naman kami na nag-picture, selfie picture, tapos nag-pouty lips lang naman ako. So, anong caption mo doon? Hindi ako nagbigay ng caption kasi yun lang. Hindi ako nagbigay ng caption pero the screenshot binigay doon. Kasi yun nga, nagkagulo-gulo na. Doon na si jowa ni bata, doon yun na kami hinuli-huli kung sino mga kasama namin sa Pampanga. Kasi nga hindi nasabihan na nagpampanga pala. So anong ending nun? Nalaman ba? Umamin kayo? O hindi? Patay mali siya pa rin hanggang dulo? Hindi kami umamin. Pero, linawin ko lang din, DJ Rocky. Kasi ganito yan. Si bata, nagpaalam siya na pupunta kami ng Pampanga with my family. Pero kami lang din. Kayong dalawa lang? Actually, 3 kami. Kasi si bata, may anak siyang lalaki. So talagang nahuling nagsinungaling tong si bata. Anyway, alam mo, Summer, alam ko marami ka pang kwento, pero puputulin muna natin to at magko-commercial break muna tayo. This is Top Secrets. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!